Magandang umaga mga kaspero. Ngayon ay mamamala ulit tayo ng araw. Makapag-pahinga tayo mga 3 days yata. So ngayon lang ulit kasi malakas na naman yung alon. Ngayon medyo tingnan nyo mga kaspero, ang daming nag-island hopping dito. Ayan, dito yung isang destination nila sa Puka Beach. Ayan, ayan, malapit na tayo. Dito na tayo sa spot. Ayan, oh. Dito tayo mag-uumpisa mga kaspero. At ito na mga kaspero, nag-drop na si Master Danny. So sinabayan ko siya at binidyohan ko mga kaspero para makita nyo rin kung paano kami mag-drop. So bali pre-fall lang yung ginawa namin para makakonsume kami ng hangin para tumagal sa ilalim. So pagdating dyan, binidyohan ko muna si Master Danny at ako naman ay dumiretso rin sa baba. Tapos yung ginawa namin dalawa, ayan, nagpatunog siya habang ako naman patingin-tingin din sa paligid. Tapos ayun, nag-sign pa siya ng kanyang kamay and then nag-selfie na lang kaming dalawa mga kaspero kasi kulang isdang lumapit. Ayan. Ito naman mga kaspero, nag-drop tayo sa 18 to 20 meters na ito. Bali, nag-drop ako dyan, tapos meron ako nakitang tatlong trevally. Ayan, 3 piraso yan mga kaspero. Yung isa dyan, good size na. Ayan o, kung nakikita nyo, yun. Pwede na yan pang benta at pwede na rin pang ulam. So, naghintay pa ako ng kaunti kasi baka merong malaking dumating mga kaspero, kaya hindi ko muna tinitira yung 3 na yon. So bali bago ako umahon, tinarget ko na yung 1 piraso na yan, yung medyo malaki mga kaspero, para meron na tayong binamano sa sisid natin. Ayan, so hinanting ko yun sa pole mga kaspero. Ito mga kaspero, medyo lumaot tayo ng konti kasi doon sa unang pinanaan natin ng GT, matumal, halos maliliit yung isda doon, kaya lumipat tayo dito sa 26 meters or 24. Itong bahura na to, dito po nakikita yung mga unicorn fish. Yan, maraming isda dito mga kaspero, kaso pagdating ko dito parang ang tumal, tapos parang wala akong nakikitang isda, puro maliliit lang. Pagtingin ko pala sa gilid, andun pala yung sweet lips. Ayun mga kaspero, malaki yan, nasa 3 kilo mga kaspero. Yung sa pool na spine shot natin, kaya dali siya mga kaspero. Ayan na yung pangalawang isda ko mga kaspero. Sa pagkakataong ito mga kaspero, yung pinanahan natin ng sweet lips, binalikan ko. Ang pag-drop ko sa ilalim, nandun na yung mga unicorn na yan kung napapansin nyo. Pumili ako ng medyo malaki, ayun, sa pool. Parang hindi lang tinamaan tagos talaga yung shaft doon sa katawan ng unicorn. Kaya dali natin yan. Pangatlong isda na natin ito mga kaspero.
ito naman, hindi tayo umalis. Bumalik ulit ako sa ilalim mga kaspero kasi nandyan yung mga unicorn eh. Balak ko sanang papanain yun kasi ang tumal ng isda. Kaya bumalik ako. Nung pagtingin ko, yung kasamahan ng sweet lips na pinana ko, nandun din pala sa gilid. Kaya hinanting ko yun sa pool. Ayan mga kaspero. So nakadalawang sweet lips na tayo. At itong spot na to, nilisan na natin yung isang spot na yon. Lumaot ulit ako ng konti. Dito na tayo sa 26 meters. At ayun, sobrang dami pala ng mga unicorn dito mga kaspero. Halos nandito na sila nagtumpukan. Kasama ng mga surgeon fish. Halo-halo, mga butterfly fish. Marami dito mga kaspero. Kaya paahon tayo. Medyo malalim yung sisid natin ngayon kasi umabot na ito ng 26 or 27 meters. Ayan. Kaya medyo matagal tayong nakaahon. So hindi na ako umalis dito sa spot na to mga kaspero. At ito, bumalik ulit ako mga kaspero. Andyan pa rin sila sa ilalim kaya pana lang ako ng pana mga kaspero hanggang sa makarami kami kasi halos wala pa kami masyadong huli. Simula kasi kami umaga pa, mga 8 or 7 ng umaga. Tapos uuwi kami hanggang 6 na ng gabi.
At ito mga kaspero, tingnan nyo nung nag-drop na ako dito sa 26 or 27 meters. Yung isda, grabe. Sobrang dami. Hapon na ito mga kaspero. Siguro mga 4:30 na to or 5 ng hapon. Ayan, so medyo nag-fog lang yung lens ng case natin ng camera, kaya medyo malabo. At sa pagkakataong ito mga kaspero, bumalik ako dito sa 24 meters, yung pinanahan natin ng sweet lips. Yan, hapon na. Nung pagbalik ko, grabe. Nandito pala yung mga unicorn fish na malalaki mga kaspero. Ayan o, kung napapansin nyo, yung mga kulay yellow na malalaki. Ayan. Sobrang dami pala nila dito. Pag hapon na, mga 5:30, nandyan na sila nagtitipon. No? Yun. Sa daming yun, isa lang yung makukuha natin. Kaya napakahirap mangisda ng ganitong sitwasyon. Paisa-isa lang kami mga kaspero, kaya hindi mauubos yung isda natin.
ito, nag-drop ulit tayo pa ilalim mga kaspero. Kung mapapansin nyo, meron na tayong nakikitang mga unicorn fish. Ayan. Kung saan ko pinana itong isang unicorn fish, doon ulit ako nag-drop. Ayan, kung napapansin nyo, palapit na ulit sila. Ganyan yung technique mga kaspero pag gusto nyong mapaamo yung isda. Mag free fall lang kayo sa pailalim, tapos iwas lang galaw para hindi bulabog yung mga isda. Tapos pagdating sa baba, dapa lang para lalapit sila. So depende sa inyo mga kaspero kung ano yung gagamitin yung pang akit sa kanila. Pwede ring magtapon kayo ng buhangin, o kaya magkuskus kayo ng bato. Tapos yung sa bibig na tinatawag naming ug-ug, yan, napakabisa din yan para sa mga GT at kung ano man ng mga malalaking isda. Mas lalapit sila mga kaspero. Alright, kakahon lang natin mga kaspero. Ayan na sila, Master Daddy. Pero si Master X. Time check natin, mag 6:30 na ng hapon. So uuwi na tayo mga kaspero. Yung mga huli natin doon sa styro, mamaya na natin tingnan pagdating sa tabi. Ay, isdang bato? Ito yung mga nadali natin mga kaspero. Isdang bato ya kuya? Matulog ka Isang na. lang namin sa baho. Say hi! Hi! Hello! Hello! Ilan yung kilo? Baligya ba kuya? Iba tayo kilo mo. Bali, ito na yung green job fish. Ubos at bakal, ubos? Ano? Ubos at bakal? Dalawang kilo malang? Dalawang kilo malang. 2 kilo, 2 kilo kasi. Oo, dalawang kilo. Kilo ako dyan pala din eh. Wala na kilo dyan ah. Oo, kilo ano? Thank you for watching mga kaspero. Sana huwag po kayong magsawang panoorin ang mga video ko at please subscribe and share this video.